Magandang araw. Una sa lahat, tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Reynold. Ako ay 19 years old at nakatira sa Makati. Gusto ko lang sanang ibahagi sa inyo ang aking karanasan na hindi ko malimutan. Matagal na rin nang mangyari ang aking kwento at sa mga di pa nakakaalam, ay malugod ko itong ibabahagi upang maging tulay sa mga sarit-saring komento natin. Kasalukuyan ako noon na nag-aaral ng kolehiyo at kumukuha ng kursong Information Technology. Nasa 5'7" ang aking taas at medyo may pagkapayat pa ang aking pangangatawan, pero bawi naman sa mukha. Dahil naman ako ang side ng tatay ko na may lahing foreigner. Mestizo ako at guwapings. Kaya lamang ay wala pang karanasan pagdating sa babae. Dahil medyo may pagkatorpe kasi ako noon pa man. Nag-iisa lang akong anak ng aking mga magulang. Kaya naman sunod din ang lahat ng aking naisin. Ang kwento ay nangyari. Ilang taon na rin ang nakalilipas. At magpasa hanggang ngayon, ay nananatiling fresh pa rin sa aking alaala ang lahat. Ito yata ang isa sa parte ng buhay ko na hindi ko talaga makakalimutan. Medyo kakaiba to dahil noong panahon na yon ay nagkaroon ako ng interes sa insa ng aking nanay na itago na lang natin sa pangalang Isabel. Hindi pa siya yung matanda na gaya ng nasa isip niyo. Sa katunayan ay dalaga pa siya nung time na yun. Siya ay taga Cavite. Mas matanda lang sa akin ng 5 taon. At kung pagmamasdan, ay mabibighani ka talaga sa angkin niyang kagandahan. Mestiza din to. Straight ang mahabang buhok at maamo ang mukha. Lagi nga tong kinukuhang muse sa kanilang lugar noon. Pero kahit ganoon, ay wala naman akong naramdamang espesyal sa kanya nung una. Hindi lang dahil sa malapit siya sa akin at talaga namang close kaming dalawa. Kundi meron na rin kasi ako nung ibang nililigawan. Ngunit, lahat ng yun ay biglang nagbago dahil sa isang pangyayari na hindi ko talaga inasahan. Sa pagkakatanda ko, nangyari iyon 3 araw pagkatapos ng birthday niya. Hindi kasi ako nakadalo noon sa birthday party niya dahil sa may eskwela ako at may tatapusin pa akong project sa school. Kaya nagpasabi na lang akong bibisita sa kanila sa Cavite kapag may time na ako. Isang araw ng Biyernes, nag-declare ng half day ang school namin dahil sa biglaang teachers meeting. Doon ko na naisipang pumunta kina Isabel. Dumaan muna ako sa bahay namin para magpaalam at kunin na rin ang regalo ko para sa kanya. Hindi ko na pinaalam kay Isabel ang pagpunta ko sa kanila dahil gusto ko siyang sorpresahin. May katagalan din ang biyahe ko nung araw na yun. At para hindi nga mabagot, ay nagsuot ako ng earphone at nakinig ng music na palagi ko namang ginagawa. Mga ilang oras din ang nakalipas ay narating ko na ang bahay nila. Pagdating sa kanila ay matagal pa akong kumatok at naghintay sa harap ng kanilang bahay. Akala ko tuloy ay walang tao sa kanila. Pero ilang minuto pa ang nakalipas ay narinig ko na ang boses ni Isabel. Sandali lang, sino yan? Tanong nito bago ako pagbuksan ng pinto. Ako to, si Reynold.
Ang pinakagwapo sa lahat. Pabirong sagot ko naman sa kanya. Bumukas ang pinto at lumabas si Ate Isabel. Kakatapos lang pala niyang maligo at nakatapis pa ng tuwalya. Oh, Reynold, sabi ko na nga ba ikaw yan eh. Gwapo ba ka mo? San banda? Wika niya sabay tawa. Tuloy ka. Pasensya ka na't napaghintay kita ng matagal ah. Tila excited na salubong niya sa akin na sumisimoy ang bango sa aking paligid. Agad kong inabot sa kanya ang regalo ko at nag-thank you sa akin. Pinaupo niya ako sa may sofa, sabay paalam muna na magbibihis daw muna siya. Nagmadali siyang umakyat sa hagdan patungo sa kanyang kwarto. Ngunit nakakailang baitang pa lamang siya nang aksidente itong madulas at nahulog pahiga sa sahig. Dali-dali ko siyang nilapitan para tulungan. Pero bigla akong natigilan at natulala sa bumungad sa aking ayos niya. Bahagyang nakalas sa pagkakatapis ang kanyang tuwalya at hindi sinasadyang mapagmasdan ko siya sa hindi inaasahang pagkakataon. Kinabahan ako bigla at sa hindi ko rin maipaliwanag na dahilan ay nataranta ako at hindi malaman ang gagawin. Dahil sa pagkainda niya sa sakit ng kanyang likod, dulot ng pagkakabagsak, ay huli na ng mamalayan niya ang pagkalas ng tuwalya niya. Mabilis niya namang inayos ang kanyang sarili. Patay mali siya na lamang ako at kunwari, tinanong ko kung anong masakit sa kanya. Wala ito, huwag mo akong alalahanin. Nahihiyang sagot pa niya sa akin at umakyat na siya sa kanyang kwarto. Bumalik ako sa pagkakaupo sa may sofa at naghintay. Hindi ako makapaniwala na sa isang iglap lang ay magbabago ang pagtingin ko kay Ate Isabel dahil lang sa insidenteng yun. Hindi ito mawala sa isip ko at para talaga akong lalagnatin ng mga oras na yun. Ilang minuto ang nakalipas at bumaba na rin mula sa kanyang kwarto si Isabel at kumuha ng makakain namin at maiinom na juice. Litaw na litaw, ang ganda ng kurba ng kanyang katawan sa suot nito. Nakaputing fit na t-shirt siya at nakasuot ng maong short na sobrang ikli. Lalo tuloy akong kinabahan sa oras na yun. At tila yata, hindi ko na mawari ang aking damdamin. Naupo siya at sinimulan namin ang mahabang kwentuhan. Nung una di kami makatingin sa mata ng isa't isa dahil sa insidente kanina. Ngunit hindi nagtagal ay naging komportable na rin kami. Napag-alaman kong kaalis lang nung umaga papuntang Cebu ng kanyang mga kasama sa bahay upang dumalo sa reunion ng kamag-anak nila sa father's side. 2 araw daw ang mga to doon, kaya siya lamang ang tao sa bahay. Nagpaiwan daw siya dito sa Cavite dahil kailangan niyang gumawa ng thesis para sa isang pamangkin niya. Habang kami nag-uusap, ay di ko mapigilang paminsan-minsang mapasulyap ng palihim sa legs nito na talaga namang takaw pansin sa kanya. Napaka-sexy at napakaganda talaga kasi niya, kaya di ko mapigilang pag-isipan siya ng kung ano-ano nung time na yun, kahit pa alam kong mali. Kung i-describe ko siya, ay para siyang si Jennifer Lee na pumuti at sa tingin ko nga ay mas maganda pa nga siya. Sa aming pag-uusap ay naalala nito ang bagay na ipinapagawa niya sa akin. Arinold, ayusin mo na nga pala ngayon yung layout ng Friendster ko. Kaya umakyat kami sa kwarto niya upang mag-computer.
Puro pink ang makikita mong mga gamit sa kwarto niya at karamihan ay may Hello Kitty. Sa kasamaang palad ay di kami makakonect sa internet dahil ubos na pala ang internet card nito, kaya iniwan niya muna ako upang maghanap ng mabibilhan. Habang naghihintay, ay naisipan kong tumingin-tingin muna ng mga pictures at video sa kanyang computer. At sa aking paghahanap, ay may natagpuan akong isang folder na maraming mga pictures at mga video clip. Tuwang-tuwa ako sa aking mga nakita at napapanood. Ngunit isang video, ang labis kong ikinabigla. Kuha ito ni Isabel sa web camera. Nakasuot siya noon ng pink na nighties. Nakatingalato, habang kagatlabi sa mapang-akit na pagkakataon. Sa puntong yun, hindi ko na naawat pa ang aking sarili. Namalayan ko na lang yung pagbukas ko sa zipper ng aking pantalon, na kahit alam kong nakakahiya o mali, ay hindi ko na inintindi pa. Ang mahalaga ay mapagbigyan ng alab ng aking damdamin para kay Isabel. Natapos ko ang video sa isang kuha ng kaning magandang muka na halatang hingal na hingal pa. Mga ilang oras pang lumipas ay dumating na siya. Buti na lang at nakapag-ayos na ako ng sarili. Natagalan ba ako? Tanong niya sa akin. Hindi naman, tama lang. Tama lang para di mo ako mahuli sa kalokohan ko. Sabay sabi ko sa sarili ko. Teka, parang may naaamoy ako na kung anong mabaho. Bigla akong kinabahan sa aking narinig. Baka kasi nahalata niya ang kalokohan ko sa loob ng kanyang kwarto. Eto yatang mga labahin ko. Teka nga lang, ibababa ko lang to. Nakakahiya naman. At nakahinga ako ng matiwasay. Gabi na nang matapos ko ang pinapagawa niya sa akin. Kaya nagpasya na akong umuwi. Bukas ka na lang kaya umuwi. Total wala naman ng school bukas. Para may kasama naman ako dito sa bahay. Sabi niya. O sige, mabuti pa nga. Iti-text ko na lang sila dun sa bahay na di ako uuwi. Laking tuwa ko naman dahil makakasama ko ng matagal si Isabel. Kinagabihan ay nagluto ng adobong manok si Isabel. At pagkatapos naming mag-dinner, ay nanood na lang kami ng TV. Hanggang kami dalawin ng antok. Uy, antok ka na yata, Reynold. Doon ka na matulog sa kwarto ng kapatid ko. Sinamahan niya ako hanggang pinto ng silid. At nagtungo na rin sa kwarto niya, nakaharap lang nito. Hindi ko pa man napipikit ang mga mata ko nang biglang nawalan ng kuryente. Narinig kong napatili si Isabel sa takot at dali-daling kumatukto sa pinto ng kwartong aking tinutulugan. Nagpapasama siya sa akin na doon matulog sa kanyang kwarto dahil matatakotin daw to sa dilim. Pumayag naman ako at sinamahan siya pabalik sa kanyang kwarto. Nakakapit to ng mahigpit sa aking braso habang kami naglalakad. Pagdating namin sa silid, ay kumuha ako ng unan at nahiga sa sahig. Uy Reynold, bakit ka nandyan? Tabi na tayo dito sa kama at maluwag naman. Alok sa akin ni Isabel. Okay lang ako dito sa sahig. Tsaka malikot akong matulog ikaw rin. Pabiro kong sagot sa kanya. Ngunit mapilit talaga ang dalaga. Dito ka na, bisita kita. Nakakahiya naman kung patutulugin kita sa may sahig. Kinuha ko muli ang unan at tumabi sa kanya. Nung una ay magkatalikuran pa kaming natulog sa magkabilang pwesto ng kama. Ngunit maya-maya lang ay lumapit at tumabi siya sa akin para magpapaypay. Ngayon alam ko na kung bakit gusto mo kong tumabi sa'yo. Sabay bungis-ngis naming dalawa. Lumipas ang ilang minuto at kami kapwa nakatulog na magkatabi. 4:00 ng madaling araw nung ako'y biglang magising. Naramdaman ko kasing may nakatagan sa aking katawan.
Nakayakap na pala si Isabel sa akin, habang ang kanyang isang paa naman ay nakasampa pa rin sa akin. May kuryente na nung mga oras na yun at gumagana naman ang aircon, ngunit tila maalinsangan pa rin ang aking pakiramdam dahil sa kanyang pagkakayakap. Napansin kong suot niya ang pink na nighties na suot niya rin sa napanood kong video niya. Na sa ikli ng laylayan noon ay mapapasulyap ka talaga. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kung aalisin ko ba siya sa kanyang pagkakayakap o sasamantalhin ang mahimbing niyang pagkakatulog upang maisakatuparan ang kanina lang na pinangarap ko sa kanya. Alam kong mali ang takbo ng isip ko. Ngunit pagkatapos ng lahat ng nangyari sa loob ng isang araw lang na yun, ay di ko naawat na hindi ako magkaroon ng interes sa kanya. Isang haplos ang ginawad ko sa bewang niya pataas. Bagyatong kumilos at lalong humigpit ang kanyang pagkakakapit at naglapit ang aming mukha sa isa't isa. Tulog pa rin to ng mahimbing, kaya di na ako nagdalawang isip na suyuin siya sa labi. Kahit pa may takot pa rin ako na baka siya'y magising. Ngunit laking gulat ko nang biglang bumukas ang mga mata niya at kami nagkatinginan. Ang buong akala ko'y magagalit to sa aking kapilyuhan. Ngunit bigla na lang ako nitong ginantihan ng isang matamis na halik. Doon ay kusa akong tumugon sa sitwasyon. Maya-maya ay ginulong ko siya pahiga sa may kama. At sa puntong yun ay di na ako nag-aksaya pa ng oras. Isang pagkakamali ang tuluyang naganap sa amin ni Isabel. Hindi ako makapaniwala nang tuluyang binukas nito ang binti upang bigyan ako ng pahintulot sa isang di malilimutang pagkakataon ng aming buhay. Halos mapakapit to sa kobre kama at napapatingala dahil sa tindi ng aming gigil para sa isa't isa. Hanggang sa tuluyang humupa ang damdamin namin para sa isa't isa. Naiga kaming dalawa sa higaan na kapwa hingal at pagod. Hindi kami makapaniwala sa nangyari at makapagsalita. Sandali lang nagpahinga si Ate Isabel at nagpunta na agad sa banyo para maligo, habang ako naman ay naiwan sa kama at natulog muli. 7:30 na ng umaga nang ako'y gisingin niya para mag-almusal. Nagbihis ako at sumunod sa kanya sa kusina. Habang kami ay nag-aalmusal na magkaharap, ay di kami makatingin sa isa't isa. Natapos ang almusal namin na hindi kami nag-uusap. Naupo kami sa sala at nanood ng TV. Sinubukan kong mapatawa siya at nagtagumpay naman ako. Dito na siya nagkalakas ng loob, nakausapin ako sa nangyari sa amin kagabi. Reynold, tungkol dun sa nangyari kagabi, pwede bang sa atin na lang yun? Pakiusap niya. Promise, walang makakaalam kahit na sino. Paninigurado ko sa kanya. Alam ko kasing malaking problema sa amin. At malaking kahihiyan sa mga nakakakilala namin kapag nalaman nila ang namagitan sa amin. Pero baka naman pwede pang humirit bago natin kalimutan ang lahat. Pagbabaka sakali ko. Oo naman. Mahirap kaya tang tanggihan. Wika niya. Iyon na ang una't huli na hinayaan namin ng isa't isa na magpatangay sa makasalanang sandali ng aming buhay. Hanggang ngayon na may girlfriend na ako at may boyfriend na siyang iba, ay hindi pa rin maalis ang kakaibang mga tinginan namin sa tuwing kami ay magkikita ni Ate Isabel. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya at salamat sa mga nakinig.
Sige, Iha. Ako nang bahala sa pangangailangan ninyong mag-ina. Pero may isa lang din akong kahilingan. Ikaw din ang bahala sa pangangailangan ko. Alam mo naman siguro ang tinutukoy ko. Payag ka ba? Hindi ka naman nalugi. Hanggat wala pang trabaho si Ariel, ako munang susuporta sa inyo. Pero walang dapat na ibang makaalam. Dahil alam mo naman ang tiyahin ninyo. Baka hindi lang ako ang mapahamak, pati na rin ikaw. Kaya mag-iingat tayo. Darating talaga ang panahon na magkakasala ka. Hindi dahil sa hindi mo na mahal ang iyong asawa, kundi dahil sa kumakalam ninyong sikmura. Kapag nadapa na ang padre di pamilya, ay kailangan ng kumilos ng ilaw ng tahanan. Kahit na sa maling paraan, ay wala ka nang magagawa kapag pera na ang nagdikta. Ito po ang aking kwento at sana'y maging aral ito sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Handa po akong basahin ang inyong mga komento. Masakit man ay akin itong tatanggapin. Isang magandang araw po pala sa lahat ng nakikinig sa estasyong ito. Bago ko po simulan ang aking story, itago niyo na lang po ako sa pangalan ni Erica. 33 years old. Kasal sa aking mister na si Ariel. Hindi niya po tunay na pangalan. May 3 na kaming anak na pare-parehas nang nag-aaral. Senior high school na ang panganay ko. Maaga kasi akong nag-asawa, kaya hindi ko na natapos ang pag-aaral ko ng high school. Bulakbol kasi akong babae noon at sakit sa ulo ng mga magulang. Kaya naman hanggat maaari ay ayokong matulad sa akin ang aking mga anak. Kaya kahit hirap sa buhay ay itinataguyod namin ang kanilang pag-aaral. Maayos naman ang aming pagsasama at pamumuhay ni Ariel. Napupunan ng aking asawa ang mga pangangailangan namin at gastusin namin sa pang-araw-araw. Pero dumating sa punto na parehas kaming sinubok ng panahon. Parehas kaming nagtaksil sa isa't isa dahil na rin sa kinailangan namin ng pera. Nang mawalan ito ng trabaho, ay nagawa kong pumatol sa tiyuhin niyang matanda na. Kapalit ng pera ay ang aking dignidad bilang babae. Hanggang sa nalaman ko na pumapatol rin pala ang mister ko sa babaeng may edad na. Kapalit rin ang pang-araw-araw naming pagkain. Iisipin mo pa bang mali ang iyong ginagawa kung pare-parehas na kayong nagugutom? Parehas lang kaming hindi nakapagtapos ng pag-aaral ng aking mister. Kaya't nang mawalan siya ng trabaho, ay nawalan na rin to ng ganang mabuhay. Isang tagalinis sa hotel ang aking mister. Ako naman ay isang may bahay lang at paminsan-minsan ay rumarakit rin para makatulong sa kanya. Kung minsan nga ay pinasok ko na rin ang paglalabandera, pagpaplansya sa isang mayamang incheck sa aming lugar. Ayoko talaga kasing maging pabigat sa aking asawa. Gusto ko pa rin siyang tulungan hanggat maaari, lalo't lumalaki na ang gastos ng aming pamilya. Ang dahilan ko nga ay kung kaya ko namang makatulong, bakit hindi ko gawin? Hindi naman to mabigat para sa akin. Ang mahalaga, marangal at malinis ang kitaang ginagawa ko. Sa umaga pumapasok ang aking mister at sa gabi naman ay nauwi ito. Kaya kami lang rin ang naiiwan sa bahay ng mga anak ko sapagkat wala pa ngayong pasok sa eskwelahan. Bakasyon ang mga bata. Naging ganoon ang daily routine naming mag-asawa at nasanay na kami sa ganung setup. Kapag off naman ito sa trabaho, sa amin ang buong araw at oras niya. Paminsan-minsan naman ay naipapasyal rin namin sa mall ang aming mga anak at napapakain sa mga fast food na kaya lang rin ng mga bulsa namin. Hindi na kami naghahangad pa ng magagarang kagamitan.
Sapat na sa amin na nakakaraos kami sa pang-araw-araw na gastusin sa buhay. Mahirap kasing maghangad ng labis-labis. Ika nga nila, masama ang sobra. At naiintindihan ko naman kung hanggang saan lang ang kaya naming mag-asawa. Ang mahalaga ay nakakakain kami ng 3 o minsan higit pa sa isang araw. May maayos kaming damit at higit sa lahat ay may masisilungan. Ang tinitirhan naming bahay ay galing pa sa yumaong mga magulang ng aking asawa. Mabuti na nga lang at sa aming binigay ni Itay ang lumang bahay na ito na paunti-unti naman naming inaayos na mag-asawa. Lumipas ang mga taon, hindi ko inasahan na isang problema pala ang kakaharapin naming mag-asawa. At sa palagay ko nga'y mahihirapan kaming makabangon agad. Muntik nang makulong ang aking asawa dahil napagbintangan itong nagnakaw ng pera. Imbis na makulong ang aking mister, ay nakiusap na lang kami na aalis na lang siya. Masakit sa amin ang nangyari, lalo na't ni kahit isang singkong duling ay wala kaming nakuhang back pay. Sa tagal niyang nanilbihan doon, ay wala man lamang awa ang may-ari. Halos isumpa ko ang kumpanya nila, pero wala akong magagawa dahil nangyari na. Kahit na napagbintangan lang naman ang aking mister. At sana nga'y usugin o usigin ng konsensya ang totoong may kasalanan kung talagang may konsensya pa to. Sa pagkawala niya sa trabaho, halos malokaloka ko kung saan ko huhugutin ang lahat ng gasto sa aming bahay. Samahan pa ang paparating na pasukan ng mga bata. Problemado ko't hirap na hirap. Ang matrikula ng panganay naming anak at mga gamit naman sa school ng pangalawa at bunso. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon. Matapos kasing matanggal sa trabaho ang aking asawang si Ariel. Para tong nawala ng direksyon sa buhay. Umabot pa nga na halos hindi na rin to umuuwi. Nalabis kong pinagtataka. Ang natirang pera nito mula sa naipong sahod niya noon ay ginagastos niya para sa alak. Kaya naman imbis na makatulong siya, ay lalo itong naging pabigat at pasanin. Gusto kong magtanong dito, kaya lang ay umaabot kami sa pagtatalong dalawa. Nahihirapan ako sa sitwasyon na meron kami at araw-araw akong problemado kung saan ba ako kukuha ng pera para pangkain namin. May mga araw pa na nagugutom na rin ako, pero inuuna ko munang kumain ang aking mga anak bago ako. Hindi na rin kasi ako makapaglabada sa bahay ng incheck dahil napagselosa naman ako ng asawa nito. Iba kasi ang katawan ko. Hindi naman kasi sa pagmamayabang. Kahit na may edad na ako ay hindi ako tabain. Ang nanay ko raw kasi ay may lahing Espanyol, kaya't maputi at makinis akong babae. Maganda rin ako. Hindi ko naman inaalagaan sa mga sabon o mamahalin at mga skincare ang aking balat. Sadyang likas lamang sa akin ang kaputian at kakinisan. Isang araw ng umagang yun, nang magkaroon kami ng isang bisita. Si Chong Hernan, ang mayamang kamag-anak ng aking asawa. Pinatuloy ko siya sa loob kahit wala rito ang kanyang pamangkin. Tiyo, kayo pala. Pasok kayo sa loob. Anong sadya ninyo? Tanong ko dito. Nandito ba si Ariel? Itatanong ko lang sana, baka may kakilala siya na gustong magtrabaho muna sa akin. Tanong nito. Habang sinasabi niya iyon, nakaisip ako ng idea. Ano ho bang trabaho? At anong gagawin? Baka kaya ko naman siyang Hernan. Wala rin kasing trabaho ang asawa ko at wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Bueno, magtitinda ka lang naman. Sige, ikaw na lang ang kukunin ko. Gusto ko kasi yung mapagkakatiwalaan. Bukas pumunta ka ng bahay ko at nang mapag-usapan natin ang tungkol sa kasunduan natin. Wika nito. At doon nga natapos ang pag-uusap naming dalawa. Umalis din to kaagad. Kinabukasan, umuwing lasing ang aking asawa.
Katulad ng dati ay hindi ko na ito pinuna at umalis ako para magtungo sa bahay ng matanda. Halos malula ako sa laki ng bahay nito. Ngayon lang kasi ako makakapasok rito. Tuloy ka, iha. Wika nito. At napansin ko agad ang kakaibang tingin nito sa akin. Bagay na hindi ko na lang pinansin pa. Pumasok ako sa loob at naupo. Inilatag niya sa akin ang mga kasunduan niya. Binasa ko to at agad pinirmahan. Nang hawakan niya ang kamay ko, agad ko tong inalis. Ayokong may makakita sa aming dalawa at baka iba pang isipin, lalo na ang kanyang asawa. Nandito lang naman ako para magtrabaho at wala nang iba pa. Pagkaalis ko sa bahay ng matanda, masayang-masaya akong umuwi ng bahay. Kahit papaano ay makakatulong sa amin ang kikitain ko sa pagtatrabaho. Naabutan ko si Ariel na natutulog pa rin. Mabuti na lang at maaasahan ko ang mga anak ko. Kaya kumain na lang ako ng tanghalian. Kinagabihan, nagising ang asawa ko at nag-usap kami. Sinabi ko na magtatrabaho ako sa tindahan ng Tio Herman niya. Pero biglang nag-iba ang timpla ng mukha nito at tumaas ang boses. Hindi ko alam kung bakit siya nagalit. Basta, ayokong magtrabaho ka sa matandang yun. Hindi mo yun kilala. Wika niya na paggalit. At bakit naman? Kung sana nagtatrabaho ka, hindi ko na sana kailangan magtrabaho pa. Sagot ko rito. Anong sabi mo? Wika niya na muntikan na akong sampalin. Basta ayoko, Erika. Final na sagot nito sabay alis. Natatakot ako dahil sa dami ng away namin. Ngayon niya lamang kumuntikan ng pagbuhatan ng kamay. Hindi ko naiintindihan kung bakit siya nagagalit sa Tio Hernan niya. Dahil mukha naman tong mabait. Bukod sa masama nga lang talaga tong makatingin, ay wala naman na tong ibang ginawa sa akin. Kinaumagahan, maaga akong umalis ng bahay para magpunta sa palengke, sa tindahan ng matanda. Sinadya kong agahan para makita ng matanda na porsigido talaga ako sa aking trabaho. Ang aga mo naman yata, iha. Wika nito. Nagulat ako na naroon na rin pala ito. Ang buong akala ko ay wala ito ngayon. Marami kasing business owner na tanghali o minsan pa nga ay hindi nagpupunta sa tindahan nila. Gusto ko lang hong maagang makapagsimula, Chong. Sagot ko. Sige na, pumasok ka na dun sa loob at magsimula ka na. Ani nito. Agad kong sinunod ang utos nito. Pumasok ako sa loob at inayos na ang mga kakailanganin ko. Magaan lang naman ang trabaho. Nagsimula na ang umaga ko bilang tindera. Ang iba ay mababait, ang ilan ay masungit. Pero likas kasi sa akin ang pagiging masayahin, kaya hindi ko na lamang to pinapansin. Unang araw ko ay naging maganda ang benta, kaya natuwa ang matanda sa akin. Inabutan pa ako nito ng pera bago ako umuwi ng bahay. Sabi niya ay bonus ko raw to ngayong araw, dahil maraming kinita ang kanyang tindahan. Tinanggap ko naman at nagpasalamat ako, dahil malaking tulong talaga ito sa aming mag-anak. Araw-araw naging ganoon ang daily routine ko. Hanggang sa nabuksan na naman ang topic na yun at pinag-awayan na naman namin ang aking asawa ang pagtitinda ko sa tindahan ng matandang tiyuhin niya. Bakit ka ba kasi nagagalit? Wika ako dito. Huwag mo akong sisisihin kapag binanya ka talaga ng matandang yun. Tahasang sagot ng aking asawa. Nagulat ako sa sinabi niya. Pero ayoko namang maniwala sa kanya. Mabait naman sa akin ang matanda at wala naman akong nakikitang kakaiba sa ginagawa niya sa akin. Hanggang sa isang araw, gabi na yun, at ako ang naiwan sa tindahan. Hindi ko naman alam na nandun pang matanda. Nagulat pa nga ako at nagkagulatan kaming dalawa. Naamoy ko ang kakaibang amoy ng hininga niya at hindi ako nagkamali. Nakainom siya. Hindi naman siya yung langong-lango. Sapat lang dahil maayos pa rin naman ito ang kausap.
Ikaw palang magsasara ngayon, akala ko umuwi ka na. Masama daw ang pakiramdam ng kasama ko eh. Kaya ako na lang muna yung magsasara nito. Kayo, bakit nandito pa kayo? Balik naman na tanong ko dito. Wala naman. Nakakaboring kasi mag-isa sa bahay. Kumusta palang pagsasama ninyong dalawa ng pamangkin ko? Tanong nito. At dito na ako nagbahagi ng kwento sa kanya. Natapos kami sa kwento ko na parang nawala ng direksyon sa buhay ang aking mister. Pero, ipinagtaka ko ang sinabi ng matanda sa akin. Iha, kung nahihirapan ka na at kung papayag ka, ibibigay ko ang lahat ng pangangailangan niyong mag-iina. Pero may hiling din ako sa'yo. Ibibigay mo rin ang aking pangangailangan. Ngisi niya at gusto ko talagang kilabutan sa sinabi niyang yun. Pero maya-maya, bigla niya akong niyakap. Hinalikan niya ako. Natewan ko ba? Pero tumugon ako. Umabot kami sa loob ng store. At mula sa lapag na may latag na mga karton, ay may nangyari sa amin ng matanda. Para akong binuhusan ng malamig na tubig nang matapos ang aming ginawa. Hiyang-hiya ako sa sarili ko noon. Naging marupok ako kaagad. Inabutan niya ako ng pera at hindi ko talaga yun tinanggihan. Nakuha naman niya ang gusto niya. Naisip ko rin kasi na gamitin ko din siya. Tama naman siya eh. Pabor yun sa aming dalawa. Hindi naman pwedeng nakikinabang siya sa akin ng libre lang. Kinabukasan, nagpaganda talaga ako at halos maubos na nga ang pabango sa aking katawan. Napansin ito ng asawa ko pero deadman na lang ako. Hanggat hindi niya kasi inaayos ang buhay niya bilang padre de pamilya sa aming mag-iina, hindi kami magiging okay na dalawa. At alam niya yun. Ang daming paraan para kumita ng pera. Kaso mas gusto niyang mag-inom at maging pabigat sa amin. Ewan ko ba naman, hindi naman niya kailangang damdamin ang nangyari sa trabaho niya. Lagi kong sinasabi sa kanya na mag-move on na. Pero ang asawa ko, imbis na maghanap ng trabaho, ay alak ang ginawang trabaho. Naiintindihan ko kung na-stress siya, pero kung kumakalam na ang sikmura naming lahat, hindi na yata tamang unahin pa ang alak. Pagdating ko sa store, sinadya kong maging maaga. Wala pang matanda noon, kaya nag-ayos muna ako. Maya-maya lang rin, dumating na ito. Narinig ko kasi ang pagbusina ng kanyang Montero Sport na sasakyan. Hindi na ako nagulat nang yakapin niya ako patalikod. At mula sa ganoong posisyon ay may nangyari ulit sa amin. Ang masasabi ko lang, magaling ang matanda. Malakas pa rin siya sa edad niyang 55. Maganda ang naging mood ko buong maghapon. Lahat ng alalahanin ko sa mga anak ko ay napawi na. Iba talaga ang nagagawa ng pera sa buhay ng isang tao. Nang magsasara na ako ng tindahan, niyaya niya ako na kumain kami sa labas. Sumama ako at first time kong makasakay ng magarang sasakyan nito. Doon pa lang ay alam ko na ang mga kakaibang ngisi niya. Hinayaan ko na lang siya sa kanyang ginagawa. Umabot kami sa isang malamig na kwarto at muling may naganap sa aming dalawa. Ang masasabi ko lang talaga, napapasaya niya ako ng sobra-sobra. Bukod pa sa perang binibigay niya. Naging daily routine ko na ang pagtatrabaho at ang pagbibigay aliw sa matanda. Pero nagulat na lang ako isang araw nang abutan niya ako ng isang gamot. Nang basahin ko ay pills. Gamitin ko raw araw-araw para hindi ako magbuntis. Ayaw niya raw kasing may skandalo ang pamilya niya. Bagay na naiintindihan ko. Hindi naman kasi siya biyudo. May asawa siyang tao. Wala naman sa akin yun. Ang mahalaga kasi sa akin ngayon, hindi na ako naghihirapan sa mga gastusin ng aking mga anak. Ayoko rin namang mabuntis sa kanya dahil matitigil ako sigurado sa pagtatrabaho. Isang gabi, kakauwi ko lang ng bahay. Hindi ko pa rin naabutan ang aking asawa. Ano pa bang aasahan ko rito? Hindi na nga rin kami nagtatabi
dahil nawala na rin ata ito ng gana. Palagi siyang lango sa alak at halos hindi na yata naliligo. Daig pa niyang taong grasa sa kalye. Lalo pang lumalim ang namagitan sa amin ni Hernan. Niayaw na nga nitong magpatawag ng tiyong sa akin, lalo na kung kaming dalawa lamang daw. Kapag day off ko, imbis na makasama ko ang aking pamilya, ay kami pa rin ang magkasama. At nauuwi kami sa makamundong bagay na hindi ko na nga alam kung makakawala pa ba ako. Aaminin ko na papasaya niya ako at gumagaan ang buhay ko ng dahil sa pera niya. Kaso lang kung minsan, napapaisip na rin ako. Tama pa bang lahat ng ginagawa kong to? Wala na akong tinirang dignidad sa sarili ko. At ang akala ko na kasiyahan ay hindi na matutuldukan pa. Ngunit nagkamali ako. Isang araw, pumasok ako sa store. Wala pa si Hernan noon. Pagdating ng matanda, agad itong humalik sa akin at nauwi na naman kami sa isang pagpapakasasa. Nang matapos kami, nauna akong lumabas at nakita kong nandun na ang kasama ko. Sinamaan niya ako ng tingin. Pakiramdam ko ang liit-liit ko ng mga oras na yon. At doon ako napaisip, lalo na nung sinabi niya sa akin na, alam kong namamagitan sa inyo ng matanda. Ayaw akong magsumbong sa asawa mong si Ariel. Kaya itigil mo na yan habang maaga pa. Maya ka nga sa balat mo at magkaroon ka naman sana ng delikadesa. Magtiyo pa talagang tinalo mo. Wika nito. Alam kong galit siya sa akin at tama naman siya. Malaking kasalanan at kahihiyan ang ginagawa ko. Kinabukasan, hindi ako pumasok dahil masama ang pakiramdam ko. Nakita ko na bihis ang aking asawa at himala na maaga yata tong naligo. Hindi na ako nagtanong pa rito at hinayaan ko siyang umalis. Kinagabihan, bumalik ito at napakadaming dalang pagkain na labis kong pinagtaka. Masiglang-masigla siya at wala nang bakas ng mukhang taong grasa rito. Kumain kami ng sabay at himala ring hindi kami nag-away. Napag-alaman ko na may trabaho na raw siya at huwag na raw akong bumalik sa tindahan ng matanda. Pumayag naman ako at pinangako naman niya sa akin na gagawin niyang lahat para makabawi sa aming mag-iina. At tinupad nga niya ang pangako niya sa amin. Gabi-gabi na siyang nagdadala ng ulam namin at nag-aabot na rin siya ng pera sa akin kahit papaano. Hindi ako nagtatanong kung saan siya nagtatrabaho. Hinayaan ko siya na magkwento sa akin. Kaso ilang linggo na at umabot na nga sa buwan, hindi ko pa rin nalaman ang trabaho ng aking mister. Hindi na ako bumalik pa sa tindahan ng matanda at tuluyan ko na siyang iniwasan. Natakot kasi ako sa banta ng aking kasamahan. Alam kong magiging okay na ang pamilya ko. Pero nagkamali pa yata ako talaga. Dahil dumating na ang tinatawag nilang karma. Napag-alaman ko na niloloko rin pala ako ng aking asawa. Isang matandang babae ang pinagtatrabahuhan niya. Masakit, pero wala naman akong magawa. Dahil parehas lang naman kami. Hindi ko pinaalam sa kanya na nalaman ko ang ginagawa niya. Kagaya ko, gusto ko rin siyang matauhan at makita niya ang kahalagahan ng isang pamilya. Nalaman ko kasi isang gabi nung tulog na siya at hindi ko talaga sinadyang mabasa ang message ng pangalang Girlie. Naintriga ako at halos masuka ako sa mga nabasa ko. Gusto ko siyang sampalin noon, kaso mahimbing ang tulog niya. Impit akong umiyak at nanalangin. Masakit pala. Masakit pala ang ginawa ko sa aking asawa. Ngayon ko naramdaman ang lahat. Humiga ako at niyakap ko na lang to. Nagkibit balikat at para bang wala akong natuklasan. Kinabukasan, isang tawag ang natanggap ko mula sa probinsya namin sa Bicol. Pinapauwi na ako ng mama ko at namamaalam na
Gusto niyang maghati-hati kaming tatlong magkakapatid sa lupaing may iwan niya. Nahihiya ako dahil ako ang bunso, pero ako pa tong walang natapos dahil maagang nag-asawa. Matigas kasi ang ulo ko noon at bulakbol. Lumayas ako sa amin at nagpagala-gala sa ibang lugar kung saan ko nga nakilala si Ariel. Sinamahan ako ng buong pamilya ko roon. Hindi pumayag ang mister ko na mag-isa akong umuwi. Ngayon lang rin nila makikita ang aking asawa at mga anak ng personal. Matagal-tagal kasi akong hindi nagparamdam sa kanila dahil na rin sa labis na kahihiyan. Noong nabubuhay pa kasi ang aking ama, isa itong barangay captain sa barangay namin. At ako naman ay pasaway at laging napapasama sa mga trouble. At nakuha ko nga ang share ko bago mawala ang nanay ko. Malaki-laki rin ang lupain nito na hinati sa aming tatlong magkakapatid. Binenta ko ang share ko at umabot naman yun sa malaking halaga na magagamit namin para sa aming pagsisimula. Lumipat kami ng bagong bahay na tama lang sa aming mag-anak. At ang iba naman ay ginawa naming puhunan sa negosyo. Masaya pala ang buhay na tahimik at may pagkakaisa ang pamilya, lalo na kaming mag-asawa. Hindi na kami nag-aaway. Parehas man kaming nadapa at nalugmok. Ang mahalaga ay natuto kaming bumangon at tanggapin ang lahat-lahat. Inamin ko sa kanya ang nagawa ko at inamin niya rin naman sa akin ang ginawa niya. Nagkapatawaran kaming dalawa at nangako kami na ayusin na namin ang aming buhay para na lang sa mga anak namin. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Lubos na gumagalang, Erica.